guys! Good morning! Herkish will comment sa aking YouTube channel. Hello, hello! Kamusta po kayo? May shilingin. Anyway, palabas kami ngayon guys. Pupuntahan kami. So, isasama namin kayo. Charan! Mas? Border. It's different plate, yeah. Heading to Bikum. Pwede boy, percent ESM Netherlands. Oh, wow. I think there's a lot of ducks there, or the fish malabi. Fish? Well, maybe. Hello, sagmal hello. 1 hour drive here. It's beautiful. Hachi. Aksish. It's a different, but it gives also Deutsch, yeah? It speak Deutsch also Yeah, here, yeah. yeah? Yes. Schön vor. Huh? Ja, vor. The weather is good. Beautiful building, a building. No. It's M. It's me. It's me. Hi. I'm the problem. It's me. I'm the problem. Tao. Just menten. Oh, may mga Prada pala dyan. Goods. Ibus. Oh, nandito na kami. Mag-iikot-ikot lang kami dito. Ito pala yung malaking outlet dito ng mga mga mamahaling mga branded. May Gucci, may Prada, may Polo. Yung malaking outlet. Something nila. Sa Netherlands. What? Hot balls gyoza. So there's a lot of food truck here. Wow. Yun, siya, 1 hour drive from the land of Deutsch. Oh, that's sushi and pokeball. Pokeball. So, sushi. Guest services. Oh. Willkommen! Uy, ganda ng bulaklak. Oh, that's a big shoes. Guest service. Welcome. Huh? Maybe you need to open your Wi-Fi or ice cream. Ang ice cream dito ang mahal. 350. Make a picture for the one. What? Ayan mga to.
Oh, picture here. I like here. Wait, nandito na kami sa plaza. Charot. Ganda. Oh, isilingin isda. Ang ganda. Tapos may carousel. Max doon carousel, Rafael. Oh, Rafael. Mada the picture. Wait, pakita ko. Guys, pinasakay muna namin ang aming bata dito sa carousel. Hey! Rafael! Carousel. Rafael is down. I changed. Look at the... Hello, Angelina! Rafael, Nay, sitzt nay, bleiben. nay. Dito kami sa carousel. Name it. Wow. Nay! Rafael, sumakas. Good morning. It's another day. Give it Andre. Ayan. So, anyways, pagka-uwi namin kagahapon, galing sa sa tawag ito, doon sa Roymond. Ayan. Ano lang siya, kumbaga ang Roymond is konti lang kasi yung pagitan nila sa border ng kumbaga ang Roymond is Netherlands na siya, but the difference between the two kumbaga yung different yung niya ba yung layo ba niya is hindi ganoon kalayo sa border ng Germany. So parang sabi ng asawa ko, it's like 3 or 5 kilometers, something like that. Hindi ko sure. Ganyan. Basta ganoon from the border is ganyan. Doon mo lang matatagpuan tong Roymond outlet, siya, shopping center, which is... Ja, die andere, ja. Weil es kaputt, ja. Schnipsel müssen rasieren, fallen Boden. Müssen nicht fallen Boden. Parang Boden, itong bata namin. Kasi gusto niyang kuhanin yung Rashirin at siya, it's verboten, ja? Rashirin ist nicht für Kinder, ja? Es verboten. Das macht Aua und dein Haar. No Friseur. Ja, genau. Nur Frisur. Morgen gibt eine andere Ja, rasieren. aber heute nicht, ja? Weil alles kaputt. Und Papa muss repariert, ja? Morgen Papa Frank rasieren, parieren. Genau. Tapos, nabudol ang aking Jusaba Das Bells. ist kaputt. Ja, genau. Morgen nicht die Haare. Mhm. Rasieren, Nussel behaben. Eine andere. Hier sitzt. Gib Jetzt eine sitzt- andere. Das ist Kacke. Ja. Andere. Andere, genau. Morgen jetzt. Ja. Das ist recht. Das ist recht. Und, Morgen? ayun na nga, napunta kami doon. Kumbaga, hindi naman siya ganun ka, hindi naman sila magkalayo. Kumbaga, a little bit of, Rasieren müssen Papa parieren. Rasieren. so, ayun na nga, hindi siya ganun kalayo, kumbaga sa Pero dahil kami ay, parang 1 hour drive lang siya from dito sa amin. Papunta doon sa Roymond na ganun. So, it's Papa already Michel part of, Autofahren. ja, genau. Papa Michel Auto. Na, ja. Dein Licht aus, bitte, da im Toilette. Licht aus. So, ayun nga, hindi siya ganun kalayo, kumbaga. But it's Netherlands na siya. Which is, sobrang daming tao dahil weekend nga, dahil Sabado nga. At, ayun. Tapos, nabudol yung papa namin. Pakita ko sa inyo kung ano yung mga nabili ng aking Jusawalos doon. Unang-una, nabilhan namin ng aming bata ng shoes. Kasi kailangan niya ng shoes din. Dahil ang shoes niya, maliit na sa kanya. So, ito ay from the Skechers. Ang ganda nung lagay ng bag niya, in fairness. From Skechers. Ito siya. Tapos, ang cute kasi favorite color to ng bata namin. It's Rafael's Lieblingsfarbe, Weiß und Grün. Yeah, Rafael? Weiß und Grün. Ayan. Tapos, pinanam sa amin sabi. Ayan. Cute niya, di ba? Sa Skechers. Ayan. Maus. Weiß und Grün. Di ba parang ang laki tingnan. Ang ano niya? Ano ba size ng paa ng bata namin? 3.5 tong kinuha namin sa kanya. Or 35.5. Something like that.
Yeah, kasi nga, para ano, hindi siya mahirapan. Hala, wala pala tong isa lang pala yung nailagay dito, Rafael, oh. Na ganito. Yung sa isa wala na. Siguro hindi na ano ni Papa. Ayan, so ayan siya, yung kanya. Outlet doon, kaya hindi masyadong mahal. Ganyan. Ito. Tapos, ito rin, nakabili din ng aking yusawa. Ayan. Ito na is from Poma. Pakita natin yung kanya. Ito yung kanya. Ayan. Ang cute lang niya. As in, pang lalaking lalaki yung itsura ng ano, ng style. Ayan. Lalaking lalaki yung itsura. Ayan. At very comfortable sa paa. Ayan. Tapos, ito yung sa akin. Pink, of course. You know me. I like pink. Puting-puti siya. This one is from Poma rin. Ayan. Anyway, mura doon. Kaya, ayan, wala nang hinihintay. Hindi, charot. Ayan, so, yun. Maraming salamat sa aking Jusawa Bells. Tapos, nakabili pa siya ulit ng, ito pala, binilhan pala ako ng Jusawa ko ng trouser doon sa Only. Ayan siya. Ang cute niya. Ayan. Mahilig kasi ako sa mga ganito, guys, ba? Trouser, ganyan. So, yun. Ang cute niya. Formal. Ito pa yung isa niyang shoes. Binili ito. Ito naman ay army green yung ano niya. Ganyan. So, ito naman ay kanyang pang trabaho to niya to. Itong isa pang ano, bag pa. Charot. So, yun. Tapos, Rafael, bete, given me the tute, the rosa tute, bete. Ito pala yung binili pa ng asawa ko sa akin. Ay, talaga namang inano ako ng asawa ko doon. Oh. Swarovski. Magst du hier sitzen, oder? Hier sitzen, oder? Okay. Bis schon mal video. Ito siya, guys. Oh. Naka-ribbon pa siyang ganyan. Ang cute-cute niya. Talagang sobrang cute ng paper bag. Hindi ko ito itatawag pati ribbon niya, guys. As in, ang ganda niya. Sobrang ganda niya. Ayan, Swarovski. Tapos ito siya may, tapos may card siya. May siya, tapos nandito sa loob yung resibo. Ganyan. Tapos, ito yung pinakamaganda sa lahat na binili ng asawa ko sa akin. Charot, kahapon. Yeah. Pink. Ayan, pagkabukas mo ng ganyan, yung pink na ano. Tapos, ito siya, heart na ano. Nahikaw, guys, na nakabato. Charot. Pero ano ba ito? Basta, siya, kumbaga, hindi siya ganun kamahal. Pero alam nyo ba yun, guys? Appreciated ko talaga kasi hindi naman tayo nakakabili ng ganito na ano. So, yun. Ayun siya, oh. Tapos sabi ng asawa ko, ito heart. O, diba? Diamond yan. Kumikinang-kinang. Ayan. So, yun. Thank you sa aking asawa. Thank you, my lovey. Thank you, my lovey, for buying me these things. Ayan. So, yun. Paano ba ito bubuksan? Hindi ko alam. Charot. So, i-try natin. Tapos may, pala siya dito, guys. May nakalagay na something. Ay. Ito. Card niya. So, let's try this. Ay, I don't know how to open this. Wala kaming ganito sa amin eh. Uy, ang cute niya. As in. Ano kasi to silver? White gold ba? White gold. Uy, ganito. Okay, let's try. Ayan siya, guys. Oh, di ba nakita niyo? Ang ganda niya. Diamond style. Ay, ang cute. Ito pang isa. Ay, naku po, ingatan natin ang maigi to kasi medyo katakot na aray, tenga ko. Nauntog pa yung tenga ko kakahapon. Rafael, basas do gimak? Basas tumak? Bas max to da? So kakagimak uda? Pusten. May handi isda.
Pakita ko sa bata na yun. Tara! Kita niyo ba siya? Ay, ang cute niya. In fairness. Sa kabila. Ay, talaga naman yung tenga ko lang yung hindi maganda kasi na, ano to dati eh. Ginanon, oh. Kasi milig ako sa ganitong hikaw, diba? Tapos may bata akong karga noon. Hindi ko maalala. Alam ko malaki na yung bata na yun. Malaki na dalaga na or something like that. Doon yun sa amin sa probinsya. Nakalimutan ko. Tapos, karga ko siya. Dahil nga mahilig ako sa disabit na na hikaw. Habang karga ko siya, ganun siya. Ganyan. Tapos, bigla niya hinatak na ganyan. So, ayan siya. Kaya umano siya lumaki. Kita niyo ba yan? Uy, ang cute. Charot. So, ayun lang. Ngayon lang yung pupunta namin doon. Anyway, ang ganda ng lugar na yon. Kung kayo ay tawag ito. Ang daming Pinoy, ang daming Pinay. Akong nakita doon na kasi nagsasalita ng Tagalog, malalaman mo talaga. Tapos ganyan. So, yun, ang daming Pinoy, ang daming mga Asians. Ganyan. So, doon na nandoon. So, ayun lang yung video natin, guys, from yesterday and today. Today ko lang pinakita kasi medyo magulo kahapon pag uwi namin dito sa bahay. Kasi pag uwi namin sa bahay, naisikaso kami dito ng mga something at may ginawa pa kami mga ibang bagay-bagay na kailangan namin gawin. Ganyan. So, ayun. So, thank you so much, guys, for watching. I hope you like this video. Ang ganda ng bulaklak namin dyan, di ba? Akala mo kung saan yan galing, di ba? Nakuha lang namin yan. Ang cute niya. So, ayun. So, thank you so much, guys, for watching. And I hope you like this video. Please subscribe if you haven't yet. And I will see you in our next one. Always smile and God bless us all. Juicy.